So, ngayon ay hihinangin na natin, ano? Siya nga pala, ang requirements ng soldering iron, at least 60 watts para sa RG8, ano? At pwede rin to sa RG58. Pero kung 30 watts lang, may hirapan siyang hinangin ito. Kaya 60 watts ang gamit natin. So, hinangin na natin. Painitan. Okay. So, hindi naman kailangang bulky siya, no? Yung paghinang. Ang mahalaga ay makapenetrate sa gitna yung LED. Okay? O, yun. So, pwedeng baliktarin. Ayan, o. So, dito hindi pa nakapenetrate. Ayan. Hinang na siya. Ngayon, ang maganda, hilahin ng kaunti, ano? Para ma-maintain yung center. Kasi baka medyo lumiko siya. Ayan. Dahil nga yung plastic, pero ngayon, ayan, hinihila natin ng konti. Ayan. Okay, dikit na siya, mga katry. Ngayon, ang una nating ilalagay dito ay ang electrical tape. No. It's rubber tape. Yan, malamig na siya. Oh, ayan ang pagkakahina. Oh. Okay? So, ngayon ay ating electrical tape muna. Batak ng konti, pero hindi batak na batak. Dahil, baka maputol yung rubber tape. So, hanggat maaari, ang ating tatakpan muna yung mismong hininangan natin. Ihahabol natin, ipapantay muna natin doon sa or medyo mas makapal ng kaunti doon sa plastic. Ayan. So, pagkatapos ng rubber tape, ang susunod na ilalagay natin ay andito pala yung electrical tape. Ayan, electrical tape. Ayan, medyo ibabalki natin ng konti sapagkat mas makapal na yung center conductor. Gaya ng nabanggit ko kanina, kailangang ma-maintain natin yung tamang spacing nung center conductor at ng braid. Okay? So, ayan. Nakita nyo, mga katry? So, anong susunod natin gawin? Eto na. Isasaklob natin ito. Hindi yung dugtong na kagaya nung pinakita noon na inipon dito, tapos pinagdikit lang ng ganyan. No, mali yun. So, ito yung pinaka the best na magagawa natin para sa pagdudugtong ng coax cable. Tignan nyo. See? Nakita nyo mga katry? Hindi ba nabalutan siya totally? O, pagkatapos nyan, hihinangin na natin ulit. Yan. Kita ba? Kita? Yan. So, teka. Cameraman, pakisuyo, pakihawak ng konti. Ito. Itong kable.
Ayan. Para maipakita natin yung paghihinang. Okay, ikot. Yun. Okay, ikot ulit. Okay. Well, anyway, hindi naman necessary na kailangang buong palibot mahinangan nyo. Pero kung posible, okay din naman. Ano? Yan. Ang mahalaga, dikit na dikit sila. Okay? So, nakita nyo mga ka-try? Di ba? Ganda ng pagkakahinang. Balot na balot siya. So, hindi siya madaling pasukin ng interference. Yung power loss, at least, minimal. Okay? O, ngayon, pagkatapos nito, rubber tape ulit. Mainit pa, pero yan. O, yan, medyo mga dalawang ply, ano? Dalawang ply ng rubber tape. And then, electrical tape. Mga dalawang ply din. Or kung gusto yung dagdagan, hindi naman masama, mas maigi. Para talagang walang papasok na moisture. Lalo na pag umulan. Okay. So, nakita nyo? Siyempre, minsan yung electrical tape bumabaklas, hindi ba? O di, lagyan ulit ng rubber tape. Yung pinakadulo nung electrical tape. So, ayan, mga katry. Naidugtong na natin. Ayan. Okay? Ngayon, kumusta naman dun sa mga harness na actually ginagamit sa mga stock folded? Ito yon. Nakita ninyo yung ano, no? Ito na yung pinagdugtungan, kagaya ng dati kanina. So, kung paano idudugtong ito as T, so, dapat flat din siya. Ang gagawin ay hahatiin siyang ganyan. Kita ba? Kita. Tapos pati yung kabila. Kung kailangan, hugutin ng long nose. Ay, isa. Ayun. Putulin. Yung sobra. Ayan. Ititin ng long nose. Ayun. Ay, medyo bumuka yung ano. Ay, balik natin. Ayan, balik natin. So, assuming nandito pa rin ito. So, yan ang pagdudugtong. Ngayon, kung paano ito electrical tape, assuming na nahinang na natin, ganun din ang process ng paghinang. Uunahin pa rin ang rubber tape. So, tiyakin lang, siya nga pala mga katry, tiyakin lang na walang braid na kahit isang piraso na mapasama dito. Ganun din, dun sa ginawa natin kanina. Kasi kapag nangyari yon, shorted ang coax cable. Kahit na isang hibla lang, mga katry. Ayan. So, ganun din ang proseso. I-maintain yung proper spacing, yung tamang spacing between braid and center
conductor. Ayan. Okay, pagkatapos, electrical tape. Pagkatapos, isaklob. Ano? Ayan. O, same process. Ang pagsasaklob nga pala, ano? Ay ganito. So, uunahin ito. Itong naka-T, ilalagay dito. Ayan, o. Tapos, isasaklob ito. Pagkatapos, itong kabila, isasaklob. Anong masasabi nyo, di ba? Balot na balot siya. At kung ano yung ginawa natin na paghinang doon sa dinugtong natin kaninang dalawa, ganun din dito sa tatluhan. Ayan. Kaya sa mga nagdudugtong na mga harness para sa pagkoconnect ng dalawang antena o apat na antena, so pwede ninyong gayahin ito.